Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Hey guys, what's up? It's Nicole here and welcome back again for another video. So, kung bago ka lang sa channel ko, hi, I'm Nicole. So, I enjoy making music, lifestyle, earning, and beauty videos. So, if kung may trip ka sa isa doon, subscribe down below and hit on the notification bell para notified ka sa every upload that I have. For today's video, today is September 7, 2020 and it's a Monday. And ibig sabihin ng Monday is meron tayong pasok online. So again, online classes na. And then sa mga nag-comment before nagtanong kung student pa rin ba ako, yes, student pa rin po ako. I'm just working as part-time kasi usually yung mga content ko is all about earning and online teaching. So just to clarify, I'm still a student. So I'm a second year college student in FEU Diliman. I'm taking BSBA Financial Management. So ayun, I hope na malinaw na. And then, ayun, so by the way guys, for today's video, this will be just online class routine. I decided to make a vlog kung ano nga ba yung mga routines ko na ginagawa for online classes. And then also, later on, may shift din ako. Saglit lang, mga 2 hours lang. So, to set priorities kasi medyo nag-break din ako sa online teaching or sa ESL companies na nag-work ako. So, ayan, may edit din akong video. So, ayun, samahan nyo na lang ako and I'll update you guys later. Ayan, so hi guys! Again, welcome back. And then, wait lang, medyo nag-aano yung araw. Medyo mahirap po lighting dito, ano? Ayan, so sorry guys, hindi ko kasi alam kung magiging okay ba tong quality ng video kasi parang medyo, alam mo yun, masyadong maliwanag na hindi. Pero anyway, kahit pangit lighting dito, mag-vlog na lang ako kasi dito ako madalas or dito ako laging gumagawa ng schoolworks, ganyan, kasi medyo mahangin. Ganyan naman sa quarantine, ang hirap kasing magstay, medyo kulok. Kasi sobrang init po sa loob and then ayoko naman magbukas ng AC. Ganyan, sayang kuryente. So, nandito muna ako sa labas. And then anyway, ang ginagawa ko ngayon, nakikinig ako dito and then nagre-review ako some of the video courses na meron sa subject namin, which is business math. Hindi naman ganun siya ka-strict schedule of Zoom meetings or Microsoft meetings. So, sa'yo kung kailan mo gusto or kung gusto mo ba na umattend sa class na yun. Pero syempre, a-attend ka kasi sayang tuition. Kaya ako nasa labas, wala kaming video class ngayon. Nandito lang ako para mag-review some of the modules. What I'm doing right now is nanonood ako ng video course dito. Ayan, papakita ko na lang sa inyo guys. May tutorial kung paano ba yung mga lessons, ganyan. And then, parang recorded voice siya ng prof namin. So, ayun lang naman ginagawa ko. And then, nagsusulat din ako ng konting notes. Kasi may sasagutin kaming quiz after neto. So, ayan, wish me luck sa quiz mamaya. And then, pwede mo naman i-take anytime yung quiz. So, ayun lang naman guys. I will continue reviewing my lesson today. So, ito po yung video. Sulat ako ng mga notes ko din. Guys, share ko lang, I also have a planner. And then, this is a very useful planner kahit quarantine kasi sobrang convenient niya and sobrang natatrack ko yung mga dapat kong gawin. Kahit na quarantine, you need to be still remain productive. So, ayan, dito ako nagiging productive dahil sa plano. Hi! Uy! Clark! Pumasok yung aso ko. Clark, halika dito! Halika dito! Tara dito! Hello po! Ako po si Clark. Ako po ay bot at ako po ay mag-1 years old. Online class ka din? Ha? Online class din ikaw? Hi guys! So ayun, it's been hours na din.
since nung nag-start akong mag-review dito. And then, ayun guys, so I've decided to take a break. Kasi medyo nakakapagod din po na puro akads ka whole day. So, I've decided to take a break and then bababa ako later. And then, sakto nag-text sa akin yung rider kasi pinadala nila ako ng Moonleaf milk tea. And then, sakto kasi I've been craving for milk tea kasi sobrang init po ngayon. Kaya po ako nasa labas. Ayan, kahit September na po or months na, sobrang init pa rin. Ramdam nyo ba yun? So, ayan guys, medyo kumukulog na nga dito. Hindi ko alam kung naririnig nyo yung kulog. Ayan, pero kumukulog po ngayon. Hindi ko alam kung babalik pa ako dito sa labas. So, ayan, so mga students out there, lalo na sa mga nag-online class, just take a break. Kung naantok kayo, matulog kayo, kung nagugutom kayo, kumain kayo. Kasi mas importante yung health natin and also yung mental health. Kung hindi nyo na kaya, just take a break lang. So, ayun lang naman. See you later in a bit, guys. Bye! Thank you so much. Ayan, so hey guys, bumaba ako kanina and then I just received this PR package from Moonleaf Milk Tea. They sent me their make your own milk tea. Ayan, so thank you so much again, Moonleaf PH. When you receive the product, free. And then, when you opened it, ayan po yung laman niya. They have all high-quality ingredients. And all of these ingredients are similar to the store. Kung saan kayo pwede bumili. Here, meron kayong instructions. These are the ingredients na kasama sa loob. So, first is we have this straw. And it also has 4 to 5 servings. Ayan. You can share it with your family as well. Next is we have black tea. Ayan. Meron tayo ditong brown sugar. Next, we also have here, ito yung milker, and then ito yung sago nila, which is the black pearls. And then lastly, ito po yung essence nila. Ayan. Hey guys, so magpe-prepare na po tayo ng milk tea. Ayan. Pagpasensya nyo yung background music, nanonood sila. Ayan. Sorry na lang sa sound. Okay, let's do this. And then, ayun, napakita ko na kanina sa inyo yung loob ng box. And I will link the shop down below. So, ayan, yung first step is let's prepare the black pearls. Kailangan magpakulo ng water. Or hot water. Ayan, after the hot water, kunin natin to tea. So, ibababad natin siya, the tea. And then, I think okay na siya. And then, as we strain, i-add natin to milk. Kasi milk tea, kaya kailangan ng milk. Ayan. Royal milk. So, next is, strain na natin yung tea dito, milk. By the way, guys, ang flavor pala nito is winter melon. Next natin gagawin is, kuha tayo ng tall glass. Since wala akong tall glass, ginamit ko na lang tong mason jar. And then, let's add the pearls. Ayan. Paano hindi matapon? Matatapon kaya to? Ayan. Let's add the winter melon essence. Yeah. Uy, grabe. Kaamoy niya yung mga nasa milk tea shops. Let's add more pearls. Siguro isi-store ko muna siya sa ref. And medyo malamig kasi mas maganda malamig. Ayun lang naman guys. Sobrang dali lang niya gawin. And then I can't wait to try it later. So akit na lang ako sa taas. Let's go back to our class. Hey guys! So, update. In a while, and bumaba ulit ako para kunin na yung milk tea. Ito yung milk tea na prepare natin kanina. So, let's try. Sobrang na-excite ako kasi ang init sa taas. Sobrang init. Ito na po. Sarap. Kasi mahilig ako sa mga milk tea na creamy. And then, ayun, yung mas maraming cream. Yung sarap niya kasi yung timpla na gusto ko is na-achieve ko. And also, ang sarap din ng mga ingredients na ginamit nila.
Saktong-sakto siya sa gusto kong taste kasi mahilig ako sa milk tea man na magatas kaysa mati. So, ayun ang ginawa ko. Mas dinamihan ko yung milk. Pero may tea naman po siya, te. Mas dinamihan ko yung milk kaysa sa tea. Ang sarap, guys. Must try. And so, dadalhin ko na lang siya sa taas. So, that's the public for yes. Like example, there might Talaga yung sumuulan na. Ay, so update lang, umulan na po sa labas, and then ayun. So anyway, itutuloy itong modules ko, dito na lang muna ako magre-review. It is actually 3:45, tama ba? Ayan, so it's already 3:45, di ko alam kung kita nyo. Ayan, so it's currently 3:45 p.m. So later pala, so may class pala ako 5 to 7 p.m. Siguro medyo madilim na yon. Dito na lang din ako sa kwarto. But anyway, pusin ko lang tong canvas ko. Sasagutin ko na yung quiz and then I'll update you later. Sobrang init. Ba't ganun umuulan pero mainit pa rin? Alam niyo yung mainit na parang, ano ba tawag doon yung mainit na? Yung mainit na umuulan, yon, ganun mga best. Sobrang init po, and then hindi ko po alam kung bakit. Umuulan na mainit pa din. Ayan, so update lang guys. Natapos ko na din sagutan. And then finally kasi hindi ka makaka-move on hanggat hindi pasado yung quiz mo. And then ayun, it's currently magpo-4 na din. And then later 5, meron po akong class. Hi! So sorry if madilim. Ito na lang kasi yung ilaw ko. Because it's already 10 p.m. in the evening. And then kakatapos ko lang mag-edit ng video and mag-quiz kanina sa isang subject. And then, ayun. So, after ko naman mag-shift, mag-quiz, and then mag-edit, is usually nagda-Netflix party na lang kami ng friends ko. Or nanonood na lang kami just to relax. Ayan. I decided to shoot this vlog kasi na-realize ko wala pala akong outro ng video or ng vlog na to. So, anyway guys, dito ko na-end yung vlog. Thank you so much for watching and I hope to see you again in my next vlog. Thank you so much. Goodbye! Listen to